Hey, madlang people! I am Jana Erica Mante! I am Jana Erica Mante, 18 years old, ang sexy babe ng Lucena City, Province of Quezon. Kung paseksihan lang ang labanan, hindi atras ng mga taga-Quezon dyan. Maganda, matatag, at madiskarte. Sexy babe number 2. Jana Erica Mente. Nagulat siya eh. Sabi mo kasi mag-ingay. Hello po. Isa pa! Isa pa. Matingay, madlang people! Tawang-tawa ako, nagulat siya. Ano ba nag-ingay? Eh, mga madlang people natin sa kanilang mga bahay, nag-iingay. Oo, lalo na sa lugar niya. Oo. Yes po, Sa nanonood. Lucena. Oo. Yes po, nanonood po sila mama kahit may work. Oo.